Nakadaing na rin po. Ayan. Nakadaing. 180 dalawa. Ayun na 180. 180 ang dalawang piraso, no? 140 na lang tayo. 140 na lang. 50 yung isa. Ayun, no? 2 kilos na lupin tuna, no? Sa halagang 120. Bali 240 po yung isang piraso ng lupin tuna. So tumpukan po ng ating mga bangus dagupan po dito, no? 130, tatlong piraso. At ang mga ibang bangus po dito sa tumpukan ay 100 pesos. Ayan, isang piraso po ay 80 pesos, no? So sa mga galunggong po, no, ayan po yung mga tumpukan po sa halagang 100 pesos. Isama mga tatlo. Ayan, no? So shout out sa iyo, kuya. Shout out. So shout out kay kuya, no, dito sa Malabon Fish Market na namimili po ng isda. Nakita ko naman talaga may dagdag pa eh, no? May dagdag pa. Ang tumpukan po natin dito ay halagang 100 pesos dito po sa mga isdang lapis, no? So may mga asap-sap po tayo dito sa halagang 50 pesos at meron din po tayo ditong banak o tinatawag na kapak na halagang 50 pesos na tumpukan. So sariwang salay ginto sa halagang, nay, magkano po yung salay ginto nyo? 50 lang yan. Ayun, no? Shout out na lang. So shout out po sa inyo, nay. Shout out po. Shout out din po sa mga mamimili po natin at shout out din po sa pamilya nyo po, nay. Ano? So yan po yung latag ng ating bossing dito sa Malabon Fish Market ng yellowfin tuna. So shout out po sa inyo, shout out. Ayan, nay, shout out po, nay. Shout out po. Salamat! Salamat! Salamat sa channel! Salamat sa baboy! Salamat sa channel! Shout out! Shout out po sa inyo, shout out po. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Shout out! Panoorin ko mamaya. Boss! Oh, shout out! Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon muli sa Malabon Tumpukan, no? So mag-a-update tayo ng kanilang mga presyuhan ng kanilang mga ibinebentang isda sa ating mga kababayan. Talagang solido ang ating mga kababayan sa paghahanap ng mga murang presyo, no? So talagang ang tumpukan ay talagang mura pa rin po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market sa halagang 50 pesos at 100 pesos ay meron ka ng may ulam. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So sa ating mga bluefin tuna, no, nagkakalaga ng 120 ang kilo, no? Ayan. So kikiluhin na lang po ang ating mga bluefin tuna, no? So sa ating mga tulingan naman po ay 110 ang per kilo. So shout out sa iyo, idol. So ang bangus po natin 50 pesos ang isang piraso. Ayan. So sa tumpukan naman po ay 140, no? Tatlong piraso na po yan at may nakadaing na rin po. Ayan. Nakadaing. 180 dalawa. Ayun na 180. 180 ang dalawang piraso, no? 140 na lang tayo. 140 na lang. 50 yung isa. Ayun, no? 2 kilos na lupin tuna, no? Sa halagang 120. Bali 240 po yung isang piraso ng lupin tuna. So sa ating mga kababayan, no, shout out po sa inyong lahat sa mga naghahanap po ng mga murang presyo ng mga paninda dito sa Malabon Fish Market. Ay marami pa rin po kayong mabibili dito, no? So ang ating mga gulyasan 100 pesos na tumpukan, ayan. So sa kilo naman po ng ating mga hipon ay 250. So tumpukan po ng ating mga bangus dagupan po dito, no, 130, tatlong piraso.
At ang mga ibang bangus po dito sa tumpukan ay 100 pesos. Ayan, isang piraso po ay 80 pesos, no? So may mga paninda rin po dito na mga matambaka, no? Sa halagang 100 pesos, no? So talagang meron na kayong mailuluto na pritong matambaka o kaya sabawan, no? So 50 pesos na malinaw na mga sapsap. Ayan. 50 pesos. So ang tumpok po ay 100 pesos na dalawang piraso na, no? Bali ang isang piraso ay 50 pesos. So 130 pesos naman po dito po ay tatlong piraso. So may maya-maya po tayo dito sa halagang 50 pesos na tumpukan, no? Sa kilo po ay 120. So tumpukan po dito ng yellowfin tuna, no, na maliliit ay 100 pesos. Akala ko nakatugtog na yun. So bisugo po natin tumpukan, ayan, no. Yan, yung mga presyo ng ating mga paninda dito sa Malabon Fish Market, no? May mga presyo na po na kagandahan po ay talagang makikita nyo na po at kayo na lang po ang tatawad kung magkano po yung itatawad nyo dito sa Malabon Fish Market sa mga kanilang mga ibinebenta, no? Mababait naman po ang ating mga vendor dito na mga nagtitinda. So yan po yung mga tumpukan po natin dito sa halagang 100 pesos. May nalaglag ata. Kapel. Lapis. Magkano yung kilo mo ng lapis, idol? Ano ang lapis? Anong isda ito? Lapis. Oh. Lapis. Masarap po yan, sinigang. Aw, 160. So, 160 ang per kilo ng ating lapis. Ano? Ang ganda ng lapis natin, no? Yan, mga isdang matambaka. Natay, galugog te. So, sa mga galunggong po, no? Ayan po yung mga tumpukan po sa halagang 100 pesos. Isama mga tatlo. Ayan, no? So, shout out sa'yo, kuya. Shout out. So, shout out kay kuya, no? Dito sa Malabon Fish Market na namimili po ng isda. Nakita ko naman talaga may dagdag pa eh, no? May dagdag pa. Oo, murang-mura talaga. Talaga mapapamura ka sa mga presyo ng bilihin dito sa Malabon Fish Market. Malabon. Aplos. Magkano yung pusit mo? Kuya, salamat. Alright, so ang tumpukan po natin dito ay halagang 100 pesos dito po sa mga isdang lapis, no? So may mga sapsap po tayo dito sa halagang 50 pesos at meron din po tayo ditong banak o tinatawag na kapak na halagang 50 pesos na tumpukan. So sariwang salay ginto sa halagang, Nay, magkano po yung salay ginto nyo? 50 lang yan. Ayun, no? Shout out na lang. So shout out po sa inyo, Nay. Shout out po. Shout out din po sa mga mamimili po natin at shout out din po sa pamilya nyo po, Nay. Ayan. So 50 pesos po ang ating ditong salay ginto, no? Ang tumpukan. So mura-mura, no? Napakaraming tumpukan po tayo mabibili dito sa Malabon Fish Market na sa halagang 50 pesos at 100 pesos ay may ulam ka na. So Nay, marami pong salamat. So turay po natin dito ay 50 pesos ang kada tumpukan. Ayan, oh. Bago yan niya, kahit mag-ilaw ka niya. 50, madami na kuya, 50 lang. Alright, ang yellowfin tuna po natin dito sa Malabon Fish Market, no? So may 150 at 140 ang mga per kilo. No? So yan po yung latag ng ating bossing dito sa Malabon Fish Market na ang yellowfin tuna.
Mukhang wala kang kalaban sa kabila. Yan o, yan po yung mga per kilo ng ating yellowfin tuna, no? Yan, ang gaganda. At 140, 150 ang mga kiluhan. Boss, maraming salamat, ha? Thank you. So, yan po, per kilo ng ating mga bentahan dito sa Malabon Fish Market at mga tumpukan ng kanilang mga bangus. So, shout out po sa inyo, shout out. Ayan, Nay, shout out po, Nay. Shout out po. Shout out po sa inyo, shout out po. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, boss. Ayan, panunurin daw niya. Sabi araw-araw yan. Alright, so mga tumpukan po dito ay 140, no? Dalawang piraso na po yan na bangus. Ang isang piraso po ay 80 pesos na bangus. Di po Ate Pam, salamat! Alright, so sa ating Malabon Fish Market, no, napakarami po mamimili natin na dumayo dito. Talagang naghahanap talaga ng mga presyo na abot kaya ng ating bulsa. So lilipat tayo dito naman po sa kabilang linya ng ating mga vendor na mga nagtitinda dito sa Malabon Fish Market, no. So tara, let's go. Shout out po kuya, shout out. Mr. Kitty Boy. Ayan, shout out. Ayan, nakikita na tayo dyan ng flexible ring. So dito naman po ay may ating mga lapu-lapu at ito na lang po ang natitirang paninda ng ating bossing dito, no. So yan na lang po, no. Magkano presyo nito? Ha? So 160, lapu-lapu mo. So 200 pesos ang ating itim na lapu-lapu, no. Yan po yung mga latag na binibenta ng ating boss dito sa Malabon Fish Market. Aba, salamat. Alright, so 140 ang bitilya, no. So yellowfin tuna natin magkano? 160 lang. So 160 ang ating yellowfin tuna, no. Sa lapu-lapu, yung 240. Lapu-lapu. Oo. 160. Ayun, yun po yung presyo, no. So sa ating tanigi ay 220 ang per kilo. So nakikita po natin yung laman ng mga panindang isda dito, no. Napakaganda talaga at sariwang-sariwa yung mga bentahan po dito ng kanilang mga isda, no. Alright, so dito naman po ang ating mga yellowfin tuna po ay nagkakahalaga po ng 160 ang kilo, no. So shout out po, Nay. Magandang umaga po, ayun. Ayun, shout out po sa mga anak po ni Nanay, no. Ayan po yung... Nay, bakit ang bangus nyo ay lumiit? Ay, 140 tanda. Ah, pandaing. Yun, pandaing po yung paninda ni Nanay nun. So, naubos na po yung bangus dagupan niya na mga pandaing. So, magkano po nabili yan, Nay? Ito, 140 isang kilo. Ayan, isang 140. kilo. Yan. Oh, yung bangus kong malalaki, 180 ang Ayun. kilo. So, wala nang bangus si Nanay na malalaki, no? So, sold out na po. Ang natitira na lang po natin dito, no? 160 ang kilo, no? Ayan. Sige po, Nay. Salamat po. Thank you po. Boss Lando Explorer po. Sa YouTube channel po. Sige po, salamat po, Nay. Kasi explorer. Opo. Enjoy po sa pamimili po dito sa Malabon Fish Market. At maraming salamat po. Thank you po. Take care.
isang sako. So shoutout po sa ating mga vendor na masisipag po no na nagbebenta po dito sa ating mga kababayan ng kanilang panindang mga gulay. So shoutout po sa inyo mga nay. Salamat po. So ayan po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po dito no. 20 pesos at 50 pesos sa sibuyas sa kalahating kilo na po yan no. Kamatis 20. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po ng gulay na. So, may suka dito si Kuya, no? Sa halagang 60 pesos pa rin ang isang bote, no? Yan po yung mga panindang suka po. At sa maliit naman po ay 30 pesos. Ayan. So, kaya maraming salamat. So, shout out sa masisipag nating mga kaibigan dito sa Malabon Fish Market. Talagang masipag silang magbalot ng kanilang mga panindang gulay, no? So, shout out sa inyo. Alright, so dito naman po ay may mga upo. Ay, kuya, shout out po. So, upo, no? Meron tayo nakikita at pipino. So, yan po yung mga latag na gulay dito sa Malabon Fish Market, no? So, magtatanong tayo ng mga Baguio beans. Magkano ang Baguio beans natin, te? 80 lang kilo, boss. So, 80 pesos ang per kilo, no, ng ating Baguio beans. So, sa sayote, Ano yun? 40 lang kilo. magkano? 40? Opo. Ayun, no, 40 ang kilo ng sayote, no? So, nasan si Boss Idol? Yun, may sakit. Gano? Kasakit na naman siya. So, ayan ang ating mga latag ito na mga gulay, no, na mabibili nyo po sa murang halaga. So, yung upo, magkano? 25 lang to 100. So, tatlo po 100 pesos ng ating upo, no? Kapag isang piraso po ay 35 pesos. So, ito po mga nakikita po natin sa mga latag ng mga kangkong, mga talbos. Ayan po ay nagkakahalaga po ng 10 piso, no? So, te, maraming salamat, eh. Salamat po. Salamat. Boss Lando Explorer. Alright, so sa sistema ng ating mga tumpukan, no? So, murang-mura pa rin po ninyong mabibili sa halagang 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. At yung mga iba't ibang klaseng laman dagat na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. So, yung mga kiluhan po natin ay solid pa rin sa mga murang halaga, no? So, talaga makakapag-enjoy ka sa pamimili dahil sa mga murang presyo ng kanilang mga bilihin dito. So, shout out tayong muli, no? So, shout out sa ating mga katrabaho at mga kaibigan na mga naghahanap buhay po. At shout out sa ating mga masisipag na OFW na mga naghahanap buhay po din sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na dumayo dito, shout out po. At lagi po tayong mag-iingat, no? Enjoy lang po sa pag-iikot dito sa Malabon Fish Market. At sana ay makabili kayo na mas mura pang halaga ng bilihin dito, no? So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan dito sa ating lugar ng Malabon. Maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. God bless and bye-bye na po. Boss, morning. Good morning po.